Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paolo at sobrang cancer at toxic sa Facebook at Twitter ngayon. Ako ay napilitan magsuot ng anti-cancer mask. Sobrang tagal ko pinag-isipan kung gagawin ko tong video na to kasi sobrang toxic eh. Yeah, ito na lang kasi di ko kayo makita at di ko marinig yung sarili. Di ko ako tumaabot sa mic ko yung sinasabi ko. Dadaan natin ang mga memes ngayong linggo at syempre pag-uusapan natin ang mga pangyayari. So kailangan nyo po akong tiyagaan dahil medyo mahirap ang ating pag-uusapan topic dahil nga cancer to. So simulan na natin from Nacho Boy Duterte as well as Yellow Cards. Alam nyo, kahit nagpapalipas kayo ng oras, kailangan nyo para intindihin yung parehong side kasi may kanya-kanya silang magandang sinasabi. Kung pipili kayo ng side, magbigay ka ng reservation. Huwag kayong panatiko, diba? Pag sumali kayo sa isang side, walang problema yun kasi iba sabi sa mga taong nasa gitna daw ng fence, mga walang bayag. Kung wala ka naman bayag, wala kang puday. Basta mahina ka daw nila lang. Naiintindihan ko rin naman yun, may sense rin naman yun, pero wala naman tama at mali dito at kahit ano naman anong gawin mo, merong kritisismo sa'yo eh. So kung meron ka talagang, kung isa kang diehard DDS, Dingdong Dante supporto, isa kang dalawan, wala kang problema doon. Ang lagi ko lang sinasabi, huwag kang maging panatiko, maging bukas ang iyong isip at masaya na ako doon. Kung bahala araw sa mo ito gustong dalhin, total lahat naman ng Pilipino ang kasabay mo dito, hindi lang naman ako na magsasabi sa'yo, ganito dapat. So, Pilipinos nagkarambolan sa'yo dahil sa sinabi. Ito na naman, alam mo, so tagal ko na sinasabi na bigyan nila ng magandang PR si Papa Diggs. Kasi kahit kilala mo na siya, kung isa kang klase ng tao na hindi naka-align sa mga prinsipyo o galawan ni Papa Diggs, makahanap ka lang ng misunderstanding sa sinabi niya, galit na galit ka na. Tulad yung isa niya sinabi tungkol dun sa shoot them dead na sinabi niya yung left. Naiintindihan ko yun. Left yung sinasabihan niya. At dati, at syempre yung sinabi ng ABS na iniba, pero nung chinek-calling ka ng Twitter, pinalitan na nila yung nakalagay doon. Pero diba, yung mga ganong mistake, para makakuha ng extra na clicks and views, sana mas maganda ang kanilang pagdo-double check bilang isang kumpanya. Hindi lang naman isang millennial yan na gusto mag-tweet. para ako yung sa Little Red Riding Hood. Nasa ba ako? Ano ba to? Dino-double check talaga kasi ini-screenshot yun sa ginagawang meme. Lumalayo lang ang dalawang side. Lagi naman tatlo ang side sa mga ganitong sa politika. Sobrang cancer ng politika. Side mo, side ko, at yung talaga nangyayari. So, mabuti na opinionated ka sa mga nangyayari sa bansa kasi bansa mo to diba? Mahirap maging apolitical ngayon kasi kaya ka nga nasa USA gusto mag-enjoy. Ganun din naman ako. Pero paminsan maganda siya paghalu-haluin na para pumitik-pitik naman yun kasi muscle ang utak natin eh. Kailangan natin na galaw-galawin yan para hindi mabulok. Sunod, dahil mo sinasabi, political analyst ka rin din, Pao. Sa wakas, house pala first day nito. Diba nagiging kupala na pagkatapos. Yan gusto ko sa Pilipino eh. Kumarinig. Uy, wala sa ba to? Parang ang ganda ng bayan kapag relax ka lang. Totoo yan. Maganda na ang tanawin, masarap pa ang pagkain. Problema lang yung mga tao. Konnichiwa, represent mga Pilipino, mahal. Okay, maganda representasyon yun sa nangyayari ngayon kasi inuubos sila oras sa pag-aaway-aaway sa Facebook at internet. Tali tayo, galit niya ako sa'yo. Alam mo naman, may mangyayari sa sinasabi niya doon sa kausap niya. Naiintindihan ko yung galit ng mga critical sa gobyerno. Normal, kailangan mo yun sa kahit anong gobyerno, hindi lang kay Papa Diggs. Sa lahat ng klase ng gobyerno, kailangan open ka sa kritisismo. Makikita mo din na minsan sinasabi nila, nakaka-epekto yung sinasabi namin kasi, di ba, meron yung incident kay Tito Vico na pinatawag siya ng NBI. Tapos, syempre, nagalit ang mga netizen. Bakit si Tito Coco hindi napagsabihan? Tapos, sumunod ngayon siya. Ngayon, hindi mapapaisip ka eh. Patay! Gumagalaw ba yung mga ganon dahil nagagalit ang tao sa kanila online? Nakaka-apekto ba to? Kung nakaka-apekto to, sa papaanong paraan? Kasi pwede mo sabihin naman, counter-argument na, bakit plano na kasi ng gobyerno yan? Inuunahan lang kasi ng ating netizens. Maraming pwedeng sagot kasi circular reasoning yun kasi anong nangyayari pag gano'n mo sinasagot yon, ginagalaw mo yung premise mo dun sa conclusion mo. So, sabihin natin ganito yung nangyari. Kasi ganito yan. Kasi plano yun ng gobyerno. Kasi nangunguna ka lang. So, kumbaga, hindi mo pwedeng pataubin ang ganitong reasoning. Kaya nga tawag doon circular reasoning, paikot. Walang kinapupuntahan. Kasi ito ay nakabase lamang sa mga assumption, sa mga hula mo. Di mo na malam, paano mo nalaman yun? Ang argumento mo lang doon ay maaari ito.
kasama to sa mga choices ng ating gobyerno. Kukunin mo lang yung magagandang parte ng argumento ng pareho at gumawa ka ng sarili mo. Kaya nga maraming kulay ang ating watawan. Hindi lamang dilaw, hindi lamang pula, hindi lamang asul, marami pang iba. Flip top! Diba lagi lang tinatanong House Duterte, hindi nyo tinatanong House Duterte. Pagod na si Papa Diggs. Naalala ko dito yung sinabi nila. Galangan ako na baka galit ka pa din sa presidente. Sundalo pa rin ako, General. Kapag kailangang ipaglaban ng Pilipinas, hindi ako tatanggi. Kapag bumagsak si Aguinaldo, may panibagong titindig. Pero ito, hindi ito napapalitan. Mapapapadigs ka man, mapadelawan ka man, mapagitna ka man, mararamdaman mo na gusto ng pagbabago ng tao, gusto ng Pilipino ng pagbabago, pero wala pa tayo doon, papunta pa lang, nandun yung puso natin, mararamdaman mo sa internet yan. Hindi pa talaga buong buo ang ating loob at ang ating kakayanan para maging tulad ng mga bansang nako-compare tayo, tulad yung nakita nyo sa isa, yung sa South Korea na sanay daw sila mag-criticize. Pwede mo i-nitpick yun eh. Yun lang naman yung time na sila, tandaan mo, yung kanilang nasa ibabaw, North Korea, kita mo nangyari, very strict naman sila. Iba-iba ang kultura natin, iba-iba ating mga pinagdaanan sa kasaysayan, kaya hindi mo pwede ma-compare ng parang 1:1 ang mga bansa sa isa't isa. Kaya nung nakita ko ako yung naggalak at nalungkot dahil gusto ko sana yon, pero hindi pa pwede sa atin yung ganun eh. Hindi pa tayo doon, wala pa tayo doon. Papunta pa lang tayo. Iaabutin pa tayo ilang mga presidente at ilang mga henerasyon para makuha natin yung ganung level. Kasi marami tayong pinagdaanan, di ba? Kaya nga tayo perlas kasi dahil kung kani-kaninong tahong tayong hinawakan ng iba't ibang mga bansa di ba? Minalasalan tayo doon. Wala lang tayo masisisi kundi kasaysayan doon. Ang importante lang huwag mawawala to init nyo sa at init na to, ilagay nyo lang sa katawan nyo, huwag nyo ibigay sa iba. Kasi nangyari, nagkakawatak-watak lang tayo, archipelago na nga tayo, watak-watak na mga islands natin, kinukuha pa na ibang bansa. Tapos ngayon, kaya pati kapwa mo Pilipino, winawatak-watak mo. Alam ko, masyado kang natigasan sa mga distract online, sa mga barangan online ng mga lives ng mga babae, kanilang mga lalaki, mga drama-drama. Pero tandaan nyo, charisma lang yon, angasan lang yon. Pag nasa totoong buhay ka na, pag ginawa mo yun, either masusuntok ka, either mababaril ka, o makukulong ka. Kaya kailangan mo ito kokote. Patay! Kaya bangang pang lang yan, pang entertain lang yan. Makikita mo maraming ganyan sa internet, mga YouTubers, mga sa live stream na mga magjowa. Pero pag nandito ka sa totoong mundo, kailangan mo isang kokoteng kalmado. Parang nagpadaya ka na rin. Sandali, baka kakasalita ako nito. Gusto ko lang maging tama ako. Hindi dahil ito ang katotohanan na nangyayari sa bansa. Diba? Minsan nadadala tayo diba? Mapupuso ka mga Pilipino, mapapansin mo ng paano sila magsalita at kung paano sila makihalubilo sa mga tao hindi nila kapareho ng opinion. Pag pumunta ka sa INC versus Catholic debate, ayoko nung puntahan. Dahil cancer lang din doon. Ayoko na malaman. So ayun, sunod. Dahil mga frontliners, mabuhay pa rin kayo. Kahit anong opinion mo dyan, mga frontliners, ang buhay ay walang kulay. Maraming salamat sa inyo. Ito galing kay Blaine. Lagay ko siya sa description. Maraming salamat. Lolo, tingnan mo, may huli kami sa ni. Ayaw ko pagdaanan. Dahil lang dito, ang dami nang nangyayari. Nananahimik kami. From KBD. Inyo ba naririnig tinig ng Bakit revolution bayan na agad? galit? Himig ito ng Pilipinong di muli palulupig. Ito ba yung do you hear the people sing? Ng Les Ang Miserables? araw ay mag-aalab at Dalawan! Sabi ko sa'yo, matitrigger pa rin yung dalawa na Duterte dito eh. Ano ba to? Wala tayong kinikiling nga mga memes lang. At maganda to kasi parehong size nakikita natin, diba? Kapag ginulo nagka-reaction, buhay nyo na lang. Yeah, kita mo ito yung sinabi ko kanina eh, diba? Out of context, makikita doon yung mga galit na galit ng mga high earning ng mga celebrities na nakita lamang ng maling headline, tigas na agad sila at basang-basa sa Twitter, di ba? Para makahakot ng libre yung tweet at para maging relevant uli, di ba? Ito naman, pwede naman sabihin ng mga anti na buhay pa rin naman yung mga nasa NPA, buhay pa rin, papatay mo. Bakit? Pinapatay mo rin naman yung ating mga kapulisan na binabantayan lang naman ng kaligtasan ng ating mga kababayan. So kita mo lagi may sagot di ba? Kahit anong side, nakita ko na pareho. Namuti na ang aking mga mata at ang mga uwak sa dami ng mga cancer na naglilitanyahan sa isa't isa sa internet.
Ako ay tahimik lamang na galit siya. Kaysa nagtitikol na lang siya. Scroll lang. Tama, mapupusok dyan. Gawin yung respetable inyong pakikipagdebate at huwag kayong maglagay ng mga fallacies. Huwag kayong maglagay ng mga circular argument, mga circular reasoning na walang kapupuntahan. Huwag mo atakihin yung tao. Kung gusto mo pagdebate, gawin mo sa isang civil. Malay mo ikaw mismo. Diba? Dahan-dahan matuwik ang iyong mga argumento. Kaya naiintindihan ko yung parehong parte. Kaya natatawa ako sa pareho nila mga fallacy. May pareho nila mga kakulangan sa kaalaman ng parehong side. Kaya maganda, kunin mo na ng kunin import ba? Knowledge is power, sabi nga ni Ernie Baron. Bumalik at let the masa rest for them ito alsa later. Ang araw ay mag-aalab. Revolution agad. O, kala ko naka-quarantine tayo. Bawal lumabas. Making telesale, making news article. Bayasibe, yung tawag doon. Diba? Boom! Ako kala yung dalawa na ako. Hindi. Dalawa na Duterte na ako sabay. Diba? Para alam natin ang parehong kahibangan sa internet. Sunod. Gusto ko na mamatay. Millennial humor. Nasaan yung mga Gen Z na humor dyan, yung walang sense. This year couldn't get any worse. April. Hindi ko nakakayanin to. May extend kaya yung quarantine. Kinakabahan. Kaya nyo pa ba dyan? Sana makausap nyo mga kinakuukulan yung mga barangay. Makuha nyo mga kailangan yung pagkain sa isa't isa. Nako. Itong ganito kay From Carl ay very left naman. Tandaan nyo, may spectrum kasi ang left and right pagdating sa politics. Na yung tinutukoy ni Papa Dig sa left, yan yung mga far left, mga very extreme na left. Kasi may mga prinsipyo naman sa left na naiintindihan ko rin naman na kailangan mo sa isang society. Tulad ng tulungan mo yung mga taong hindi kayang tulungan na sarili nila. Tulad ng mga ganito, di ba? Mapipigilan mo ba sila na hindi lumabas ang bahay kung wala silang mapagkakitaan ng pera? Isa na yan. Ang sinasabi naman sa right, tulungan mo yung mga taong gustong matulungan ang sarili nila. May aspirasyon, may mga ambisyon na maging mas makabuluhang parte ng society. Diba? Ang ganda, parehong parte. Kunin mo yung magaganda sa kabi-kabila mga left and right na pag-wing ng politics at kunin mo yung maganda dito sa gitna. Dahil nakikita mo yung kabilang side na hindi mo opinion, mas lumalawak ngayon ang iyong kaalaman. Hindi naman importante kung gusto mo yun o hindi. Ang importante alam mo. Diba? Knowledge is power. Sunod, maraming salamat. Paano naman to mga nagpapakirap natin kapulisan na hindi na makita ang kanilang mga mahal sa buhay, diba? Kala ko kalaban natin COVID. Ngayon, pati sarili natin kalaban natin. Ang isa naman panlabang argumento sa ganon, kahit sino pwedeng sabihing left. Kahit sino pwedeng ipasabpina. Kahit sino pwedeng ipatawag. Nawawala na ngayon yung freedom of speech mo. Kung gobyerno ka, dapat mayroon ka kakaibang kumpiyansa sa sarili mo to lead. Ibig sabihin, yung isimple mga kuda dyan, online, well, most of the time, na ang nakararami ay ang middle class, may pang-internet, at yung ba naapektuhan sila doon? Hindi ko alam, hindi naman ako nasa gobyerno eh. Napipilitan ba silang gumalaw dahil doon? Kasi pwede mo sabihin na, ito yung kakakuda naman namin, dahil doon, gumagalaw ang gobyerno. Sino nakakaalam nun? Paano mo masasabi yun? Ako nga hindi ko alam kung paano dumarating yung mga sigaw, yung mga trending topic na yan. Mas marami mga katanungan kaysa sa mga kasagutan. At maganda yun, wala namang problema doon. Ayoko lang pag napupunta siya sa pag-aawayan ng kapwa mo Pilipino. Kasi dapat nagsasama-sama tayo para paigtingin ang gobyerno para pagandahin ang gobyerno. Ay ilang milyon o bilyon ang kunin ni Papa Diggs kung ibababa niya. Kaya tulad itong magandang art na to. Na ito maintindihan ko sa mga taong nasa dilaw at mga taong nasa pula na masisisi mo ba sila na kung yung kababagsakan ng pera na yun ay dahan-dahang nawawala. Hindi naman micromanage ng mga superior natin kung saan papunta ang pera. Masisisi mo na rito yung mga barangay captain natin. Kaya makikita mo dito yung corruption, hindi lamang sa moralidad, kundi kung anong klase tayo mga tao. Makikita mo dito na hindi pa handa ang mga Pilipino mamuno. Kaya mararamdaman ako kung bakit hirap na hirap ang gobyerno hindi magmukhang marumi. Kasi hindi naman ito makontrolado na corruption na ito Kahit gaano kaganda ang gawing efforts, kung ito ay bababa papunta sa masa na milyon-milyon na, compared sa iilang daan lang sa ibabaw, hindi na nila mararamdaman ito, magmumukha lang sila masama, magmumukha lang masama sila, Papa Dig, magmumukha lang masama. Lahat ng kahit sinong politiko, mayroon bang politikong malinis? Hindi, lagi may kikriticize dyan. Kasi iba-iba ang pinagdadaanan nila Mapagdaanan man nila itong corruption na to, kala ko mabibigyan kami 8,000, sabi ni Papa Diggs, o kung sino man politiko to. Pag dumating sa kanila to, makukonik agad nila
nakasamaan to nung nasa taas, hindi nung mga nasa gitna. Tandaan mo, kung maglilipat-lipat yung pera sa iba't ibang kamay, kahit kung 10 sila maglilipatan ng kamay, isa lang kailangan mo, isa lang nakupal dyan na mangungurakot ng pera, dumi na lahat. Lahat na sila may kasalanan agad. At ito yung mahirap na klase ng pag-iisip na napuputol tuloy yung usapan. Naghihiwa-hiwalay tuloy yung mga Pilipino. Kesa naghahawak kamay tayo, hindi sa ganung klase para tulungan ng bansa makalagpas hindi lamang sa corned beef, kundi na rin kung paano tayong mamalakad at paano natin tignan ng mga namamalakad sa atin. So, hindi ko lang kung meron kayo nakuha sa mga pinagsasabi ko kasi ang hirap kasing pumwesto lang sa isang side at sabihin yung side nila. Kailangan mo sabihin pareho sa isang mas general term para mas maintindihan ng kabila. Kasi pag nagbigay ako ng mga quote-quote, nagbigay ako ng mga informasyon, bias na agad yun sa akin kung ano yung makikita ko eh. Diba? Kaya kahit ako mismo hindi ko mapagkatiwala yung sarili ko para depensahan ng isang parte. Kaya nasa sa inyo yan, sa mga taong mayroon na mga sinasaydan o mga walang sinasaydan, na maging mas respetable kayo sa isa sa internet. Alam ko, toxic at cancer ang internet, pero kung kaya nyo para sa ikabubuti ng pinakamamahal kong perlas ng silanganan, pagtiisan natin ang isa't isa at respetuhin natin ang ating mga opinion at itaas natin ang ating mga opinion sa isa't isa. Hindi naman siya, oo, tama, oo, hindi. Yung oo at tama, sabay naman tumataas yan. Kasi internet yun, wala namang pumipigil sa mga opinion ng isa't isa. Lalo na ngayon sa quarantine, dami oras nauso na nga naman ng mga status ngayon sa Facebook dahil ngayon eh. Kala ko nalaos na, kala ko sa Twitter na lang yung mga ganun eh. So kung meron man ako makukuha moral lesson ito sa mga nangyayari ngayon sa internet ay ang mga politiko na yan na kinaiinisan natin, ang mga politikong pinakamamahal naman natin, mapapalitan din yan. Ang Pilipinas hindi magbabago. Ito nakikita mong to, hindi yan magbabago. Kaya natin baguhin ang sarili natin. Ang mga Pilipino, diba, kung paano nila tignan ng gobyerno, maging critical kayo, pero maging critical kayo na nasa lugar. Diba, wag kayong panatiko sa kahit anong kulay. Hindi mo kailangan dito ng sagot. Ang kailangan mo lang yung mindset kasi ikaw mismo makakahanap ng kasagutan sa sarili mo. Patulad nga ng paulit-ulit ko sinasabi itong quote galing sa Angelito, prinsipyo sa sarili mo at hindi sa mga kung sino mang politiko at kung sino mang gobyerno. Kasi tandaan mo, kayo, mga Pilipino ang naglalagay sa mga taong yan. Kayo ang nagbigay ng kapangyarihan sa kanila. At huwag niyong kalimutan, may kapangyarihan din kayo bilang mga Pilipinas. So, tatapos sa ating mga toxic na mga pinag-usapan ngayon. Hindi ko lang kung pasensya na kung medyo kalat-kalat yung mga pinagsasabi ko kasi sobrang hirap gawan to ng topic kaya matagal ko talagang pinay. Sana naubos kong oras nyo kaysa maubos ang oras nyo sa internet at makakita ng mga cancer na mga comment at mga awayan na mga taong hindi pa nila nakikita. So, tayo like, share sa mga cancer nyong friends. So, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Para sa Pilipinas! Paulo lang!